Yung tropa natin, lagi nakakalimutan yung lisensya. Napakamamalimutin. Yeah, that's great. Ito, wow. Ganda to, no? Ay. Yari. What's up guys? Welcome back to another video. Yes, ngayon na tayo nakabalik ulit. Hindi ba tayo ulit nag-ride? Tagal na, parang last week. Hindi naman tayo nakapag-ride ng Sunday. So today, nag-aayaan lang kami nila Rudy. Actually marami naman tayo in-invite. Yan, sila Madam Jane, si Jack, si Loco. In-invite natin si Justin. Ewan ko kung sasama si Funky. Akit tayo na Marilaki. Breakfast ride lang tayo guys. Oy. So ngayon ang mga nag-confirm lang, I think si Rudy and Redshift. Walang ano yung talaga ito pagpasok to, nakakatakot. Ako na dyan, may mga aakyat oh. May mga aakyat. Tayo ko dito eh. So balikan ko kayo guys pagka nandito na sila Rudy. Okay. Yun. So yan, kasama natin si Arnie, si Funky Moto. First yun natin makakasama makaride. Sayang si Exo di kasama. And si Branchef. Chill ride chill ride. Marami sasama eh. I think dapat sasama sila Jane kaso di na nakapunta. So ngayon na ulit nakalabas Kamusta kayo guys? So guys, samahan nyo kami paakyat dito na Rudy. First natin makasama si Funky. Shoutout kay Funky Moto. Guys, subscribe kayo sa channel nila Funky Ranchif, of course Rudy. Bawal magkamote. Gago. So stop over Wiwi Hill. Kasama pa rin natin si Funky. Kaya nga eh, yung tropa natin lagi nakakalimutan yung lisensya. So yun guys, check out the lineup. MT07 ni Ranchif, Arnie, lagi natin kasama. 07 natin, 09, bagong RE. Ito next time, di na natin makakasama to si RE. Ano na to next time eh, GS na daw to next time. So let's go. Shoutout sa utol ni Rudy na lagi na iniistorbo yung pagtulog dahil nalilimutan yung mga gamit. Isa naman sabi pakita ko daw or somehow teach ko daw paano mag manual rev match sa manual sa bike natin. So tamang-tama itong place na to kasi lalo na sa mga twists yan, sa mga track pagka curves, importante yung rev match, lalo na kung yung motor mo ay wala siyang auto blip or automatic rev-matching. Kasi yung mga naka-auto blip guys, kahit walang clutch, nag-downshift kayo, mag-automatic rev-match. So pakita natin dito
manual rev matching. Although, again, hindi ako professional to do it. And actually, bago ako magmotor, yan ang yan ang una kong worry kasi lagi ako pag nalulula na ako, I tend to, what do you call this? Pisilin yung pusilin yung clutch. So ang tendency nag-free wheel ako, which is super delikado. Nakaasa lang ako sa front brakes or rear brakes. Shoutout pala kay Derek kasi siya yung una kong tinanungan kung paano mag-manual rev matching. Parang sabi niya, eventually makukuha mo lahat yan kasi basta mo lang, drive ka na ng drive ng motor, tapos practice mo na ng practicein. Then yun, medyo hanggang sa na-master na natin during high speed, tapos pag kailangan natin huminto, hindi tayo 100% umaasa sa preno. So nag-engine brake tayo or nag-rev match tayo para may tulong yung engine to stop the bike or to slow down the bike. Dami natin sat-sat, pakita natin kung paano. Sabihin natin nasa 3rd gear ka or 4th gear, tapos mag-enter ka ng curve. All you have to do is, di ko alam kung ma-justify ko sobrang mabilis lang to guys sobrang mabilis lang. Kailangan mo kasi ng coordination ng hands and yung foot mo. So pag kailangan mo mag-rev match, pindutin mo tong clutch. Pagka-clutch mo, siyempre mag-neutral, parang nangyari, mag-neutral yan, ganun. Pagka-clutch mo niya, pak, kailangan bumomba kasi kailangan mo ng rev kaya nga rev match kailangan mo bumomba, pak, tapos habang nasa taas yung RPM mo, baba mo yung gear. Gets nyo? So, clutch, bomba, baba ng gear. So yun, mag-rev match yun. So I don't know kung naiintindihan yun. So pakita natin dito. Baba ng clutch. Gets? High speed, baba ng gear. Ako, nakikita nyo So bago kayo mag-take ng corner, make sure nakapag-preno na kayo, nakapag-engine brake na kayo. Okay? Clutch, gas, tapos baba ng gear. Walang checkpoint. Wow. Ganda dun, no? Shoutout kay Funky. Baka may shoutout ka. Shoutout, Lurdy Funky. Balikan kayo guys pagka dito na sila Ranchef and Rody. Okay, change venue. Dito tayo. Bangos lang tayo today guys. Shoutout kay Arnie. And of course, first natin nakasama si Funky. So dito tayo sa cafe, sa Paseo. Solid din naman dito guys. Tsaka maganda dito, walang tao. So yun, sibura tayo guys. Nabutan pa nga ng ulan. Lagi na lang tayo naabutan ng ulan. May balat ata to si Arnie sa puwet Pero ang ganda nag-fog siya guys. Nasa sea of clouds na kami. Bakit kabanding ng dalawa, di na sumunod. Again, shoutout kay Arnie tsaka kay Funky. Then yun, sana may natutunan kayo dun sa rev match natin So again, yun, clutch, gas, downshift, mabilis lang yun. Tapos may mga level of may mga level of difficulties pa yan Pero eventually trust me guys, magigets nyo siya. Practicein nyo lang, lalo yung mga baguhan sa mga manual.
Again guys, if hindi ka pa nakasubscribe sa channel, make sure to subscribe and hit that bell button, syempre, para updated ka sa mga videos na lalabas natin. That's MECQ Moto on Facebook, Instagram, and TikTok. So shoutout again sa mga kasama natin, especially Funky Moto na first natin makasama. Sana makasama pa natin siya sa susunod with this brand new, I don't know kung anong bibili niyang bike. And of course Arnie na madaling hatakin. Shoutout. May checkpoint na. Yeah, it's great. Yari. Buti na nakalagpas tayo kanina. Sabi na sila yung dumaan eh. So again, baka dito ako natapos yung video guys. From Marilaki. Sumpagsak.